Today's guest is a politician but also a women and children rights advocate. Live here in the studio, we have Gabriela Representative and now senatorial Arlene Brosas. Congresswoman, welcome to the program. Yes, thank you. Good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat dito sa Morning Matters. As one of the principal authors of the Bawal Bastos Act or the Safe Spaces Act, it is timely that you are joining us here now in the studio with the I guess, a slew of sexist comments and remarks that we are seeing during the campaign period. Ano po ang inyong masasabi at paano nga ba tayo humantong sa ganito? Na matagal na ba yan? Ngayon lang ba na-expose dahil meron ng video at nagba-viral sila? Yes, basically matagal na yan. Ano? Parang, yung ganitong klaseng mga remarks na ginagamit pang aliw ng crowd. Yeah, matagal na. Kasi actually, hindi pa nga ako kongresista, naalala ko, 2015, we have been calling out yung mga kandidato, no, na there was a lap dance. Remember, issue pa ng Timmy Chipeco, Calamba, Laguna, and madaming mga issues pa even before. Tapos dati hindi lang kasi masyadong nakikita kasi nga hindi nga naka-video, hindi natin nalalaman. But here now, yung technology medyo umakyat na, no? So ngayon napapalabas na at marami na talagang kumakalat. Nagba-viral pa nga in fact. So ngayon lumala. Mas lumala. I believe so kasi kung na-call out yon before, hindi talaga yun lalala. But apparently, hanggang ngayon, parang normalizing the culture of giving out sexist and lewd remarks, particularly on marginalized and members of society and women in particular, and LGBTQ+ community. So, ganun yung nangyari. So, ngayon, parang platform na ito ngayon ng mga kandidato at excuse nila yung sabihin na... Actually, it is bothersome that these remarks come from people sitting in authority, in places of power. Nakakabagabag siya, no? Pero isa-isahin po natin, ano, kasi para lang din malaman ng mga kababaihan. How to define what is the borderline between yung katanggap-tanggap na parang joke lang at yung mga comment na ay kailangan mo nang i-call out, no? So unahin natin yung kay Attorney Ayan, yung sinabi niya sa solo parents. You talked about the marginalized, the solo parents as they are. He already apologized for this. Yes. But isn't an apology enough? I mean, no, it is not enough, no. Sa case ni Ian Sia, I remember I was also interviewed about this, ano. Si Ian Sia kasi, yung sinabi niya sa solo parents, first, hindi yun talaga katanggap-tanggap kahit pa sa crowd na yun. Kasi bakit? Una, nagka-campaign siya and for public consumption ang kanyang ginagawa. So, hindi lang yun doon sa crowd directed. Since ikaw ay humihingi ng boto sa mamamayan, therefore, kandidato ka for pero siya, inaalay niya election. Na makipagsiping sa kanya yung itong mga solo parents which is na precisely, nireregla pa. Which is precisely mali. Oo, mali talaga, 'di ba? Kasi una, yung election offense mo, nag-discriminate ka na, 'di ba? Sa mga kababaihan. Parang sinabi mo na sex-starved tong mga to. So ganito yung ano, 'di ba? That's the message precisely. And second, sinabi mo, kasi sex-starved kayo, meron akong i-offer sa inyo. So that's very, very wrong. Ano? In the sense, pinag-uusapan natin. That's very, very wrong. Tapos, actually, tatlo naman ang ginawa namin dyan na measures. For example, ang Gabriela Alliance of Women, actually, sila ay sumulat naman sa Supreme Court. That was the action. Kasi nga, meron naman talagang decorum, di ba? And propriety itong mga lawyers. Election candidates. No, for lawyers for particular, lawyers. for the Supreme Court, okay. 'di ba? Dapat merong ganon kasi meron silang canon 2, I think. And that's supposed to para makita kung paano ang actuations ng mga lawyers sa ibaba, no? And second, may disciplinary action sila doon. Dapat. So ang Gabriela Alliance, Filipino Alliance of Women ay sumulat na. Ang Gabriela Women's Party, sumulat kami sa COMELEC. And we actually, sinabi naman namin doon sa COMELEC na kailangan talagang magkaroon ng action dito.
But then, ang problema, wala kasing particular na prohibition talaga doon sa lewd remarks and misogynistic remarks. Sa Bawal particular. Bastos Act. Sa Bawal Bastos Act meron, pero doon sa COMELEC guidelines ay wala. Sa Omnibus Election Code. Ano nakalagay lamang doon sa Omnibus Election Code? Well, ang sinasabi lang doon, ito yung mga prohibited acts, pero wala dong particular na nagsasabi na Kung lewd. ano? Yung lewd and sexist remarks. So it is still subject to interpretation. Not subject to an interpretation. Oo, parang ganon. Kung sasabihin mo na hindi naman lewd remark, it was a joke, 'di ba? Parang ganon, they can get away with it. Ganon yung mangyayari. So sa Omnibus Election Code natin, kailangan baguhin natin yon. Kailangan magkaroon ng provision doon na nagsasabi particular na yung lewd and sexist remarks on women and LGBTQ community ay dapat magkaroon ng sanction ng disqualification also. So we need to change, or this is a form of legislation for later na consumption ng mga tao, kasi pa-end na yung siguro i-refile na lang namin ito sa Gabriela Women's Party come 20th Congress, 'di ba? Para 30 days na lamang. Kayo po ay nagbabalak na mag-file ng disqualification case. Tama po ba? Hindi. Ano po binabalak po ninyo? Nagkaroon tayo ng dalawang letter. One is for yung Gabriela Filipino Alliance nga of Women ay sa Supreme Court na letter, and yung second ay yung sa COMELEC. They should look into it. Natutuwa kami sa action ng COMELEC ngayon kasi mabilis siya maglabas ng show cause order agad, no? Tapos yung any possible legal actions, siguro sa mga susunod na panahon pa yon. Yung ngayon na inaasikaso namin, we will file parang amendment to the Omnibus Election Code, which specifically, yung gusto natin na provision na yung lewd sexist remark could have a sanction of disqualification. Ganun siya. How about yung final po ninyo sa Supreme Court? Posible po ba ang disbarment? I mean, pero one that of the motion, that motion or a request, can it be coming from you, from Gabriela? Does it need to emanate from the IBP, for example? From the of course, if it's from the IBP, no, sila naman ang may niyan kasi sila ang mag-investigate. So they have to investigate, they have to make sanctions, parang ganyan. Okay, ang sinasabi lang natin, we implore the Supreme Court, parang ganyan. So basically, ito naman kasi different naman kasi yung Gabriela Filipino Alliance of Women. So sila talaga, effort talaga nila ito. Kasi individual and organizations itong mga ito, ng women organizations itong mga ito. Kami naman, on the part of the, dahil nasa legislative mill kami, yun talaga yung tutunguhan namin, COMELEC and of course, House of Representatives. Ganun yung itsura. But what does the Safe Spaces Act say about that comment, particularly made by Attorney Ayan? Well, basically, ang sinasabi naman sa atin sa Safe Spaces Act, dapat hindi talaga i-discriminate ang mga kababaihan. At itong mga ito ay subject for sanction. Pero kasi sa Safe Spaces Act, kasi ano lang yan mag-ano ka lang ng parang magkano? 5,000, parang ganyan. Maliit lamang. Oo, ganun parang lang may yung fine lang na 5,000. Parang tinikitan lang. Yes, parang traffic violation. Yan, ganun siya. Kaya, what is the heaviest sanction under the Safe Spaces Act? Well, pwede rin naman kulong, pero they have to investigate more, parang ganyan. And sa atin kasi, hindi masyadong pinapansin, and we need more information dissemination sa ating mga kababayan. For example, yung ngayon, I think yung National Federation ng Solo Parents, sila ngayon ay nag-file din sa COMELEC. Pero hindi sila magpa-file ng ikukorte mo pa kasi yun sa Safe Spaces Law. So you need to go to court. Ngayon, walang ganong kaso sa kanya, di ba?
Wala po. Oo, wala. Sino, kasi Sa bawal sino ang basta law. magpa-file? Of course, Kahit sino, anybody. anybody Oo, who is oo. affected by what he said. Yes, ganun siya. Oo. Oh, okay. But then, tingnan mo, walang nag-file ngayon. So ngayon naman, inaaral pa natin kung paano yung mga possible legal actions on this. No? Okay, pagdating naman po doon sa remark ni Batangas Governor candidate J. Ilagan calling former governor and former Congresswoman Vilma Santos Laos. Ay, pag ganung kasama ba yun? Is that catcalling? I mean, or insulto lang yun? Oo, I mean, parang insult. which is prevalent It's in different. politics. Oo. So you wouldn't classify it as a sexist remark? Because parang hinalintulad siya sa mga ibang yung artista ngayon. Tingnan natin ng actual remark niya. Sinasabi. Oo. Para pero how do we define what is bastos and where we already need to take action or file charges? I mean, meron Yes. bang mga qualifications yun? Para sa mga kababaihan na hindi alam kung ano yung kung kailan nila sasabihin na tama na, mali na ito. Oo. Actually, in-include namin yun doon sa provision ng ipa-file namin sa House of Representatives later on. Kasi ang gusto sana namin yung Section 2, Section 261 of the Omnibus Election Code, yun yung i-amend. So, ano ang nakalagay doon? Para mas malinaw sa mga kababayan natin, i-quote ko para alam natin, is hereby amended, Section 2, Section 261 of the Omnibus Election Code is hereby amended by inserting paragraph G after paragraph F and renumbering the succeeding paragraphs accordingly. Kasi yung Section 261, prohibited acts ang nakalagay doon. The following shall be guilty of an election offense. 1, 2, 3 hanggang F. Pag F, coercion of election officials and employees, any person who directly or indirectly threatens, intimidates, terrorizes, or coerces any election official or employee in the performance of his election functions or duties. So, makikita mo na, directly or indirectly nag-threaten ba, nag-intimidate ba, nag-terrorize ba, yan yung nakalagay sa letter F. Gusto naming dagdagan. Ano yung gusto naming idagdag? Yung letter G, public degradation, ridicule, and harassment of women and members of the LGBTQIA+ community, any person who make a remark or commit a behavior that directly or indirectly degrades, ridicules, harasses, or diminishes the dignity of women and members of the LGBTQIA+ community during campaign-related public engagements. Katulad ginawa ni Sia, di ba? Sa ano yun such as assemblies, sorties, interviews, public releases, dissemination of print and online materials, among other related forms within the campaign period para magkaroon ng parang sanction ang COMELEC kasi kulang bitin ka doon sa sinasabi na nandun siya sa threat at intimidation. No, what is that? Ano yun? Diba? I have the full statement actually of gubernatorial candidate J. Ilagan. Ang aking kalaban ay isang Vilma Santos lang na laos na. Hindi ako takot. Kung si Catherine Bernardo at si Andrea Brillantes ay takot ako. Pero Vilma Santos, marami naman sa mga fans niya ay namamahinga na rin. Grabe, di ba? Ano yun? Insult yun? Or is it a sexist remark? Well, it's an insult, Pero yung sa sexist remark, hindi pa siguro ganun yung category okay. Public degradation dahil kalaban niya sa politika. Okay. But then, doon as women as a whole, ganun. Hindi katulad ng kay narinig mo naman yung kay Attorney Sia, and he said, non-apology nga yung sinabi niya. Sinabi niya, joke kasi yon. Sila naiintindihan nila yung mga tumawa nga sila. Yun ang sinabi niya. Pero hindi niya tinake into consideration that he is campaigning and all of this is for public consumption. At humihiling ka ng boto. At ang sinasabi mo ay gawin nila ito. 'Di ba? Parang
That's weird. Well, I don't think he got a pass anyway because now he has gone viral online. But we'll wait for that. Let's go to your candidacy. You are running this time for senator. What will be your priority legislation if elected to the Senate? We do know that you have been pushing for the anti-endo bill. Ano na po nangyari doon? Pati yung SOGI bill, medyo naglalanguish din po yan. Wala tayong naririnig tungkol dyan. Ano po ang, kung kayo ay palaring manalo, ano po ang priority po natin? Yes, well, basically, ito na nga yun, isa sa mga priority talaga natin, itong bawal bastos talaga, no? Kasi lalabanan talaga natin yung lahat ng mga ganitong actuations doon sa Senado. Kaya maganda po na magkaroon tayo ng representante, no, na talagang lalaban for women and children's advocate doon sa Senado sa atin. Kulang at kailangan natin ng mga ganito. As to the endo bill, yung endo bill po ngayon, pinupush natin hindi lang yung yung endo bill, no. Endo bill, yun yung ano niya ibig sabihin, magkaroon ng regular na trabaho yung mga manggagawa at itaas ang kanilang sahod. Vinito po yun ni dating Pangulong Duterte, ano? Tama po ba? Nasaan po siya ngayon? Under the Marcos administration? Well, it is filed in Congress, pero hindi pa rin siya nagkakaroon ng pagdinig. So, wala tayong makuha. Unlike yung sa dagdag sahod, may 200 ka na ngayon. But then sabi nga ni Marcos, hindi niya rin ito priority. So therefore, we are not expecting na maipasa ito by the end of the session. Sayang naman, alam mo 'yon, kasi kailangan ng mga manggagawa ngayon ng Saan po nabitin yun? I mean, what are the matagal na po yan, ano? Right now, it is in the Committee on Labor and Employment. Sa SOGI bill naman po? Sa SOGI, ang SOGI SC, yung Sexual Orientation and Gender Identity and Expression, hanggang ngayon, nasa period of debates pa rin siya. Hindi pa siya tumataas doon sa third reading or the voting para maipasa na ito at maipasok na natin sa Senado. Kapag siguro, ito yung mga priority natin. At saka yung pagpapababa ng presyo ng mga bilihin. We would like to get the VAT out yung value-added tax. Kasi automatic na bababa yung presyo ng mga bilihin pagka ganun At gusto yun ng ating mga mamamayan. Even yung excise tax sa langis, gusto natin mawala yun. Yung lalabanan natin yung rice tarification law. Dahil hanggang ngayon, hirap na hirap ang mga magsasaka natin. At marami pa tayong mga batas na gustong ipasa. We would also like to amend the Anti-Violence Against Women and Children Act kasi to include na yung electronic, 'di ba? Kasi hindi pa included 'yun medyo matagal na yung batas natin na tapos yung may mga win naman tayo nung nakaraan kaya meron tayong tuntungan para nang sa ganon i-follow up natin itong mga ito sa Senate. Halimbawa, ang win natin yung expanded maternity leave law, yung occupational safety and health law, 'di ba? Na para sa mga manggagawa, yan yung mga nagawa natin. And the anti-rape law amendments. We were able to push na ang edad from 12 years old to 16 years old yung statutory rape, 'di ba? Yung sexual consent. Yun yung nagawa natin. But we have more to do kasi halimbawa, pwedeng ipakasal yung rapist doon sa ni-rape niya, doon sa current anti-rape law. So, kailangan natin yung baguhin. Marami pa po tayong gustong gawin, Pero sa ngayon, ang pinaka-hurdle at pinaka-challenge before us is the campaign period. Good luck to you on that. Of course, we have a Gabriela Representative, 3-termer representative and senatorial candidate now. Arlene Brosas, thank you so much for shedding light on all of these laws protecting women in the Philippine Constitution. Maraming salamat. Thank you. Meanwhile, the third